25 cents mga frosted coins. Meron ko na ba? Guys, maganda pong idagdag to sa ating koleksyon. Welcome back po. Bago tayo magtuloy-tuloy guys, ito po yung aking Calime Online Hunters group chat. Ayan, nandiyan po yung mga transaksyon. No? Alam niyo po guys, mas maganda po kung mag-join kayo sa aking membership. Guys, no? Advantage po kapag kayo po ay member ng aking group chat. Ayan, kasi meron po mga transaksyon dyan na nagaganap. Nagkakaroon po sila ng mga idea. Guys, pwede po makipag-swapping dito. Pwede magbenta, no? Ang tanong, paano ba makapasok dyan? Kasi dami nagtatanong, ang daming gustong kumunik sa ating messenger. Sabi ko nga, ma-access nyo po ang aming personal na Facebook or messenger at dito sa group chat, no? Kapag kayo po ay nakapag-join na sa ating membership. Ang lahat po sila na nandito ay mga members na po yan. Tulad nyo, no? May 2005 dito nga shiner ang isa nating miyembro. No guys, ayan, kung makikita nyo, may mga transaction po sila dyan, nagsishare po sila mga picture, nagtatanong po sila at nasasagot naman po lahat dyan. At syempre, bilang pasimuno, no, ng group chat na ito, syempre, binabantayan ko po yan. At pag hindi busy, sinasagot natin yan. At kapag kayo po ay nakasali na dito, kasama na kayo, syempre, moderator na rin kayo ng ating Calime Online Hunters group chat. Ayan po yan. So, i-click lamang yung join button, ano, at kumpletuhin yung mga instruction doon. Dapat po meron po kayong Gcash. Kung wala naman po kayong Gcash, pwede po kayo magpa-membro directly sa amin. No? Mag-comment lamang kayo guys kung kayo po ay interesado mag-join sa ating membership. At paalala lang din po doon po sa mga natin ng members. Huwag po ninyong kalilimutan mag-renew. Ayan. So, para naman po mabuhay yung ating channel. At gano'n din naman po at siyempre kapag may mga naibibenta kayo dyan, siyempre ibibenta lang tayo, tulungan po tayo guys, no? At tulungan po nating lumago itong ating channel at kasama naman po kayo dyan, lalong lalo na po itong ating mga members. Ayan, at sabi ko nga, isang araw kapag magiging maayos na yung sitwasyon, magkakaroon po tayo ng mga meeting, no? Magkakaroon po tayo ng mga pagkikita. So, mas magiging maganda po yung ating, hindi lang basta kayo subscriber, magiging kaibigan nyo po kami ng personal. Ayan po ang isa sa ating mga adikain dito sa Calime Online Hunters group chat, no? Ayan. At syempre, dadagdag ko lang, kapag lumago po yung ating channel, nadami yung ating members, syempre, mas malaki po yung chance na mas marami po kayong makatransaksyon. Kung gusto niyo pong mag-focus sa pagbebenta o kung gusto niyo pong makipag-swapping ng mga barya ninyo, di ba po pwede po yan. At ayun po ang magiging kapakinabangan ninyo kapag kayo po ay members. So, kailangan po yan guys, no, huwag niyo pong babaliwalain. At kung gusto niyo pong maging marami yung ating magiging mga koleksyon, syempre. At pag may naging member tayo dito na may hawak ng mga hard to find at maraming stock yan, ba syempre malaki yung chance na maibenta yan. Nakatulad nung kahapon, meron pong transaction yan at alam ko po sila po ay magkakabentahan na, no? At hindi ko na lang sasabihin, no, kung sino yan. Ayan po, at tuloy-tuloy na tayo dito sa ating content, no. Balik tayo sa Nimista. Namiss kong pumunta dito sa Endat Nimista nung mga nakaraan kasi. Ayan, pwede ba bisintin po ang nag-post ay si Worldcoin Gallery. Yan po yung numismatics. Alright, so meron lang comments dito. Ito yung about to sa upper and lower mint mark. So itong 25 cents, meron din pong upper and lower mint mark. Kaya i-check nyo guys. Siyempre sa 2019 po yan makikita yung upper and lower mint mark na yan. Kaya i-check nyo kung ano po yung inyong hawak dyan. Kung ano po yung inyong mga hawak, yun ang common. At kung ano po yung wala, siyempre yun ang hard to find. Ayan, so tinawa natin, 3 years lang naman ito, 2017, 2018, and 2019. Yung 2017, 5%, medyo mababa ang mintage nito. At saka sa lukuyan, wala pang value. Diba? Yung pong ating hawak na 2018, 93, napaka-common po.
ang dami at meron nga pong value dito at sa uncirculated ay 45.66 na ang value at yung 2019 ay 12%. Common lang din, no? Pero mabalik tayo dito sa 2018. Yung ating kasing hawak ay frosted. Napansin nyo ba? Walang frosted na naka-record. Diba? Wala eh, no? So, ibig sabihin, hindi pa ito na-update. Baka iba na naman dyan magko-comment eh. Wala na nga dyan sa namiste, ba't pipilit mo pang ilagay? Hindi nyo po kasi alam na hindi po lahat ng mga coins variation ay na-i-record. Ina-update po yan. So, huwag po kayong magmamarunong, ano? Meron kasi mga ganun, guys, eh, no? Magko-comment eh, gumagawa ka ng sarili mong variation. Hindi po ako gumagawa ng sariling variation. Yung mismong coin na ang nagsasabi, ako po ay membro din na itong numismatic. Isa na rin po tayong numismatic, kahit tayo small timer lang. Unti-unti tayo nga natututo dito. At marami na rin po ako na-influensyan sa inyo pong kaalaman. At yung aking mga na-influensyan, kung alam nyo lang, mas marami na silang koleksyon kaysa sa akin. Namili pa nga sila, yung iba nga halagang 30,000. Diba? At yung iba, nagnegosyo na nga eh. Yung iba nga, gusto pa nga nila akong kuning consultant sa kanilang tatayong negosyo. May mga ganun po, ano? So, open naman po tayo lahat dyan. At yung iba naman, nag-vlogging na rin po. So, at nagiging, naka-influensya tayo sa mabuting paraan. At ito po, kung gusto nyo po maglibang lang, pwede rin naman po kayo maglibang dito. Diba? Mag-vlogging kayo, maglibang kayo. Maganda pong libangan, pagkukulik, at investment na rin at the same time. At kung di pa masyado natin naiintindihan, mag-focus muna tayo. Aralin muna natin, manood po tayo ng mga content para pag natuto tayo at dumami yun yung ating collection, saka po tayo mag-focus sa pagbebenta. Kasi hindi basta-basta nabibili ang mga barya, no? Ang gusto ng karamihan ay nagbubuo sila ng kanilang mga series. Siyempre, yung mga hard to find dyan ang kanilang kailangan. At yung mga common, nanaisi na lamang nila na mag-effort sa kanilang mga sarili kaysa bumili. Pero yung mga baguhan dyan, excited dyan, at meron dyan kayong machachambahan, nabibili talaga. Basta yung mga coin nyo ay mga extremely fine or uncirculated, kagaya nitong 2018 na inyong nakikita ngayon. Wala pong record, diba? Oh, pros po yan. At kung meron kayo dyan, tingnan nyo, baka meron din kayong pros na kagaya nito. At hindi po lahat ay pros. Halos parang mint luster na rin siya. Pero iba po kasi yung mint luster coin compare dito sa pros coin. Itong mga pros coin talagang special po yan. May sunblasting na tinatawag yun sa kanyang pagkakagawa. At ang aking hawak sa ngayon ay dadalwa pa lang, you know? 2018. Ayan siya. At may konting error pa nga itong dalawa na to eh. Yung tinatawag na ano ba tawag doon? Yung misalignment lang. Yung kabilang side ng rim ay makapal, yung sa bandang kabila ay manipis. Okay lang yun, ano? Kung makakakuha kayo ng ganong error, at least dapat 15% yung misalignment, at ayun po ang may value. At kung pag-uusapan naman natin yung value na itong pros coin na ito, wala pang collector's price eh, guys, no? Pero hindi po mawala ng value yan, kasi nga pag may gustong bumili sa inyo, edi ibenta ninyo sa presyong inyo pong mapagkakasunduan. At huwag po kayo mawawala ng pag-asa kasi may mga nagko-comment. Wala naman po bumibili yan. Ganun eh. No? Nagiging negatibo agad porque hindi makapagbenta. Sasabihin, wala naman bumibili yan eh. Diba? Hindi kung walang bumibili, edi itabi nyo kasi nga, collector nga kayo eh. Diba? Ang inyong focus ay pagkukulik. Itabi ninyo, koleksyon ninyo, libangan ninyo. Ganun na lang muna ang inyong isipin. At yung pagbebenta dyan, sabi ko nga palagi, ay kusang dumarating. At kung di nyo mapakinabangan sa inyong panahon, iiwanan ninyo. At kayo po ay makapag-iiwan ng legacy. At yung libangan na yan ay mapapasa ninyo sa inyong mga anak. Di po ba? So, ayan po ang kabuo nating content. Sana nakadagdag ng impormasyon na naman, no? Huwag kalilimutan mag-subscribe, guys, no? Thank you very much. God bless po sa inyong lahat.